Welcome to LuvLiNes. Yan, magluto tayo ng ginataan. Kalabasa. 70 pala ang kilo ng kalabasa. Ito. Coco mama, unang piga, fresh gata. Ito yung gagataan kong alimasag. Lalagyan ng kalabasa sa sitaw. Kasi walang langka. Kung may langka, sana masarap to eh. Bida, 3 alimasag, and then gata, at mga gulay. Uy, kasama yung pa ako. Alright, tara, let's cook. Gawa nito. So, ang gagawin ko, pag sasama-samahin, ilalagay na to, matik na yan. Yan. Buong gata. Sarang apoy. Pinahalo na lahat ng ingredients. Bawang, sibuyas, kamatis, lahat ng panimpla to. And then, lalagyan na nito. Kunti lang. Tapos, lagyan lang. Paminta. At lalagyan ko ng tubig. Sayang na natitira, kaya ito nang lalagay ko. Bali, kunwari siya yung ikalawang gata. And then, hahalo-haloin nyo hanggang kumulo. Kaya nilagay ko na sa low yung init. Dahil sa heat conduction plate na yan. Uniform ang init. Diba? Nagiging orange na oh. Nagiging orange na si alimasag. Lagyan ko ng konting-konti lang. Ising konting-konting patis lang. Ayan, mga 1 teaspoon. Lagay ko na yung gulay. Ay, gulay. Greens. Sitaw. Pinatay ko na yung apoy, pero kumukulo-kulo pa siya. Yan yung advantage ng heat conduction plate.
As in, ang ganda ng color. I love it. Colorful, diba? Tayo, brown rice. Tapos, ang palaya ni Bebe. And then, alimasag ko. Alimasag namin. Ang ganda, as in. Super. Yan na. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.